i-review ko po yung Dell Gaming Keyboard. Sponsored by Sir Sablan. Makikita nyo po sa keyboard na to, para po siya standard keyboard. Pero mechanical siya. O, di ba mechanical? Umiilaw po siya. Papailawin ko, wait lang po. Black po yung ilaw, oh. Nakita nyo, black po. Ilaw no, Bert? Wait lang. Lalagyan po natin ano. Oops! May naglalaro po doon sa 4K monitor natin. Ano po siya? Tekken. Nagkambak na, may ilaw na po. Ayun na po, umiilaw na po. Puti po yung ilaw niya, kaya yung tawag po sa keyboard na to, WB keyboard. Dalawa lang po kulay. That breathing, Bert, breathing. W keyboard. Oh. David sa Arsen. Ayan, breathing po yung... Oh, ayan po, breathing po yung ilaw niya, breathing. Bibili niyo po ito sa halagang, kunin niyo na lang sa Comlab.